Simula ngayong December 1, gagawin ng requirement ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagtatanim ng puno para sa aplikasyon ng transport franchise ng mga Public Utility Vehicles o PUVs. Sa Memorandum Circular 2020-076 na inilabas ng LTFRB, nabatid na gagawin ng mandatory ang tree planting sa pag-a-apply ng transport franchise matapos makaranas ng pagbaha ng iba't ibang lugar. Sakop ng memorandum ang lahat ng applicant para sa bagong Certificate of Public Convenience o CPC na may-ari ng hanggang 10 units. Gayon din ang lahat ng korporasyon at mga kooperatiba na nag-a-apply para sa kanilang CPC, kahit pa ilan ang bilang ng units ng mga ito. Matapos naman ang inisyal na implementasyon nito, lahat ng aplikante na mayroong 10 units ay re-require na ring magtanim ng puno bago mabigyan ng prangkisa. Sa ilalim ng bagong polisiya, ang mga aplikante ay kinakailangang magtanim ng isang puno sa bawat unit na kanilang ina-apply. Layo ng LTFRB na makapagtanim ng nasa 50,000 na puno sa unang 3 buwan ng implementasyon ng naturang kautusan. Samantala, tutol naman ang grupong Lawyers for Commuter Safety and Protection sa naturang panukala. Imbes na mga bagong aplikante, mga franchise violator at nangongolorum na lang daw ang dapat atasang magtanim ng LTFRB. Gawin mo na lang penalty yan sa mga nangongolorum, sa mga nag-out of line, mga namimili ng pasahero, nag-o-overcharging at iba-iba pang mga franchise violation. No? Yan, nadidisiplina mo na yung mga taong yan. No? Meron ka pang contribution sa kalikasan. Hirit pa ng samahan, dapat unahin muna ng LTFRB na ayusin ang problema sa proseso ng pagkuha ng prangkisa bago isingit ang pagtatanim ng puno bilang isa sa mga requirement nito. Dito sa gitnang Luzon, higit sa 5,000 backlog ang inaayos na prangkisa. Reiniel Pawid, CLTV News.